guys, ang aking noodles, Indomie goreng na maanghang kulay pula. So ito. Yan, hot and spicy fried noodles, Indomie. Ang noodles na ito ay galing Indonesia, pero meron din po silang manufacture dito sa Saudi. So, ayan po, habang inaantay natin maluto at kapon natin hain. At nandito yung mga seasonings niya. Ayan. At lalagyan ko po siya ng shrimp. So, nilaga ko muna. At itlog. Ayan. So, yun po guys. Ito na po ang aking noodles. Ayan po. Indomie noodles. At nilagyan ko lang po siya ng shrimp. At itlog. So, that's it po. Ito po yung Indomie noodles ay noodles galing po itong Indonesia. So, kalimitan kinakain ng mga OFW dito sa Middle East ay itong Indomie. So, gawa ng laging nauubusan ng stock ng Lucky Me, ganon, or ng Filipino food. So, yun po. Tsaka, ito rin po ang gusto kong kinakain na noodles kasi halal. Hindi po katulad ng products from Philippines na mga noodles is may po siya, may secret seasoning po yun na ingredient nakalagay doon. So, let's start po guys. And ang Indomie po ay masarap at madami po siya, so dalawang paket po ito. Hindi ko rin po ito mauubos guys. Ay, makaikuha ko. Masarap po siya, guys. At hindi masyado manghang. So, wala po akong chopstick. So, tinidor lang tayo. Tsaka mura lang siya. Laging kinakain ng mga OFW dito sa Middle East is yung Indomie Noodles. Kasi madalian siya. Pero ako po, siguro sa isang buwan, isang beses lang kumakain. Kasi may UTI ako. Bawal. Background pangit. Sarap. Lunch time ko po. Kaya nandito ako sa aking bahay. So, makita ko para lang magluto ng noodles. Kasi nag-craving ako. Nanood po kasi ako ng YouTube na may nagda-challenge ng noodles. Gano'n. Ang dami. Grabe. Mukbang. Si ano yun? Sino ba yun? Yung mga hindi ko... So, ayan. Ang laki ng subo. Ang tawid gutom. Okay. Ayaw ko siya lagyan ng gulay kasi hindi ko nalalasahan yung lasa ng Indomie. Nawawala. Kasi nagduduto rin ako ng pansit. Bihon, ganyan. With pansit, canton. Yung, siya dry. Tapos, yun, lulutuin. Hindi yung noodles. Ganyan. So, yun, nilalagyan ko ng gulay. Ng chicken. Bumili kasi ako ng shrimp. 1 kilo. Kasi ang 1 kilo dito madami. Sa Pilipinas, kukunti lang. Siguro mga 1/4 lang dito. Nagluto nga pala ako ng shrimp guys. Hindi ko na-post. Spicy prawn tomato. Masarap siya. Kasi ako nagluto eh. Masarap. Panlasa.
Hindi ko siya inuulaman ng, hindi ko siya pinaparisa ng kanin kasi carbs na po ito eh. So, nagda-diet naman din ako. So, makain ka ng carbs, then carbs. Mahirap pa naman ito sa tunawin sa tiyan. So yun po guys, bye for now. Hope may natutunan kayo sa aking video. Don't forget to click subscribe, hit likes, and press the bell notification for more videos. And kung kayo po ay bago sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, likes, and share, comment down below. Bye! See you on my next vlog.